Mga ka-Paramore! Alam niyo ba na may isang banda ngayon sa Mindanao na kinagigiliwan, pinapalakpakan, hinahangaan at dinadayo sa kanilang lugar at mga lugar kung saan sila pumupunta para magtanghal. Oo, at sila ang bandang Jason and Town. Yes, may check. Sigaw niyo ang kapayapaan. At bago muna natin simulan, special shoutout muna tayo sa top 5 comments natin sa ating YouTube page. Shoutout sa iyo, Today Reggae. At shoutout kay user is before. Shoutout kay Rugili Laguna. Shoutout kay Richard Chavez. At shoutout kay Jemima Chica Miss. Maraming salamat sa suporta mga ka-Paramore. At back to the topic na tayo. Ang bandang ito ay nagpasikat sa mga kantang Yagi, Mga yagit gabi, mga naungogik no, Ambisyosa, mga ambisyasa, mga ambisyasa. Yes man. Dagupi, Dagupi sa Gugalaya. Dagupi. Adik sa kapiling band. Di kong imong madunggan, paminaw sa uban, grabe na kadaw. Ang sikat na sikat nilang Idana. Na sarili nilang mga komposisyon. Ang bandang Jason and Town ay nagka-cover din ng mga kanta gamit ang pinakamamahal nila na genre, ang reggae. Laku iyang nisi ambot sa dalugan. Ang bandang Jason and Town ay nanggaling sa Northern Mindanao Province, ang province of Bukidnon. Can't tell me where to go, so I don't know and just go with the flow. I go with the flow. Na may capital city, ang Balay-Balay City, na may sikat na festival na dinadayo taon-taon, ang Kaamulan Festival. Na ginawan din nila ng kanta ng bandang Jason and Town, ang Sayaw sa Kaamulan. Nakilala ang bandang Jason and Town dahil sa kanilang mga kakaibang likhang kanta na galing sa puso na may pagmamahal sa sariling lugar at wika. At dahil sa pagmamahal nila sa kanilang lugar na Bukidnon, ginawan din nila ito ng sariling posisyon na kanta. At isa na doon ay ang Idana at ang Bukidnon. Ikaw ang among yutang natawan, ikaw ang among Pinoy anan. At ang From the Highland. We represent the tribal people from the island of Mindanao. Na tinatangkilik di lang from Bukidnon, kundi kahit sa ang sulok ng Mindanao maging ng Pilipinas. Ito ang bandang dapat tularan, bandang dapat tangkilikin at dapat suportahan. Hindi yung susuporta ka dahil sa kanilang kapugian o dahil sa kanilang magandang kasuotan. Dapat suportahan ang tulad nilang artist na pinopromote ang sariling wika at may pagmamahal sa kanilang lugar at bansa. Ang bandang Jason and Town. Thank you for watching mga ka-Paramore. Kung nagustuhan niyo ang video, huwag kalimutang mag-like, subscribe, and share. And find us on our Facebook page. And don't forget to follow. For another content suggestion, just leave a comment below. At muli, maraming salamat po mga ka-Paramore.